Okay, ito mga kagarahe, usapang brake light ulit na ayaw umilaw. Meron naman na akong video nito. Ayan yan, nasa screen na yan. Yung mga step by step kung paano nyo siya matatroubleshoot kung ayaw umilaw ng brake light nyo. So ito yung dagdag information lang, dahil baka ganito lang din yung nangyayari sa mga sasakyan nyo. So wala man tayong gagawin dito sa makina, punta na tayo dun sa brake light. Panoorin nyo ito dahil baka ganito lang din yung nangyayari sa sasakyan nyo kung bakit hindi umilaw yung brake light. At least makakatipid kayo. Kaya tara, simulan na natin. So oo nga, di ba nga, pagka magche-check tayo ng brake light, una nating i-check ay yung ating valve. Okay, sa sasakyan na to, na-check ko naman yung valve at okay naman, walang punde, maayos. Ngayon sunod nating i-check syempre itong mga wire. Check natin dyan sa may sakit kung walang sunog, walang putol, walang bakas ng mga corrosion. At pag okay na, at dito nga sa sakin na to ay okay naman ang kanyang mga wiring, sunod natin i-check syempre kung may supply yung ating, kung nagsusupply yung ating brake switch papunta dun sa ating brake light. So kailangan natin dyan ng ito, kailangan natin ng test light. Yan, basta gawaing may kinalaman sa wire, mahalaga na meron tayong test light. Okay, next step ay i-check natin kung nasusuplayan yung wire na papunta dito sa ating brake light, kung nasusuplayan ng kuryente galing dun sa ating brake switch, fuse at battery. Okay, para ma-check yan, ilalagay natin yung isang dulo ng ating test light sa body ground. At tapos dito sa wire na dito, i-check natin yung wire na napapunta sa ating brake valve. Okay, dito sa sasakyan na to, sa Toyota Corolla, itong green na may stripe na white ang kanyang wire na papunta sa ating brake valve. Sa ibang sasakyan, syempre, iba ang kulay niyan. Pero syempre, madali lang naman malaman yan. Pag tinanggal nyo yung brake valve nyo, makikita nyo na doon kung anong color coding ng wire na nakakonect doon. So, yun na yun. Madali nyo na makikita kung ano yung wire na i-check nyo. Okay, gamit nga itong test light, i-check natin kung may dadaloy na kuryente dito kapag inapakan natin yung ating brake pedal. So kung may kasama kayo dyan, paapakan nyo yung brake pedal habang nakatingin kayo dito sa ating test light. Kailangan pag inapakan yung brake pedal ay iilaw itong ating test light. Dito sa Corolla na to, hindi umilaw itong ating test light kahit pinapakan ko na yung preno. Kaya aalamin natin kung anong dahilan. Kung may putol kaya itong wire na to, itong wire na papunta dito sa ating brake light, o may, o hindi, kung bakit hindi siya nakakapag-supply yung ating brake switch dito, or sira talaga yung ating brake switch. Kaya aalamin natin, kaya yun ang next step natin. Pupunta tayo dun sa harapan ng ating kotse, sa driver side, dahil nandun natin matcheck yan. Okay, dito na tayo sa harap at nabaklas ko na nga ito, kaya ganyang gulo-gulo na. Okay, una natin alamin kung nasan nakapwesto yung ating brake switch. Normally naman yan ay nandito sa ating, nakatapat lang yan sa pinakadulo kung saan nakalagay yung ating brake pedal. Ayan, kung may tatlong pedal ang sasakyan nyo, syempre itong nasa gitna ang ating preno. Sundan nyo lang yan pataas hanggang dyan sa dulo nya. Medyo mahirap lang talagang silipin to, talagang dadapa kayo. At ayan, ayan, kung nakikita nyo yan, yan ang ating brake switch, yung nasa dulo na yan. Okay, yung brake switch na yan, may dalawang wire yan, kaya sundan nyo lang hanggang sa makita natin yung socket. Ayan yung brake switch, sundan nyo yung wire yan. Kadalasan dalawang wire lang naman yan. Sundan natin at ayan, ito na yung kanyang socket. Ayan, dalawang wire lang naman yan. So dito muna tayo mag-check na gamit ang test light. Okay, kaya i-body ground natin, i-clip natin sa body ground itong isang dulo ng test light. Okay, dito sa socket, yung kulay red na may stripe na white ang ating itetest. Kailangan ay meron niyang daloy ng 12 volts. Kailangan paglagay natin ng test light dyan, ay iilaw yung ating test light. Dahil itong wire na to ay ano na to, live wire na to. Kahit na coping susi natin, itong red na may stripe na white na to ay dapat may daloy na to agad ng kuryente. Ayan, kahit na coping susi,
paglagay natin ng test light dyan, kailangan ay may ilaw na, iilaw yung ating test light. Ayun, okay, nakita nyo at umilaw yung ating test light. Ibig sabihin ay may supply tayo galing sa battery at fuse papunta dito sa ating main supply, papunta sa ating brake switch. Ayan, sunod naman natin i-check ay kung okay itong katabi niyang wire, itong green wire na may stripe na red. I-check natin kung wala ba itong putol papunta dun sa ating brake light sa likod. Dahil nga, di ba kanina nung nag-check natin yung supply ng wire dun sa brake light sa papunta sa ating brake light ay hindi umiilaw, kaya ito, i-check natin. Ganito yan para ma-check kung walang putol yung ating wire. Okay, ito, alisin muna natin itong socket, bunutin muna natin. At mahirap bunutin na isang kamay, kaya dadalawahin natin. Okay, ayan, pag natanggal na natin, so ang gagawin natin para ma-check natin kung walang putol tong green wire na may stripe na white hanggang dun sa likuran ng ating sasakyan, ganda sa ating brake light, magkoconnect tayo ng wire gamit itong kapirasong wire. Pagkoconnectin lang natin yung red na may stripe na white at yung ating green na may stripe na white. Ayan, ibabypass lang natin, kumbaga hindi na tayo gagamit ng brake switch, para lang matesting natin kung buo pa itong ating green wire na may stripe na white, kung kumpleto pa ang daloy niya hanggang dun sa ating likuran papunta sa ating brake light. Kakabit ko lang muna itong wire. At ayan, ganyan lang, pagdudugtungin nyo lang yung isang dulo galing dito sa red at yung isang dulo ng ating wire na kapirasong wire na to ay papunta dito sa ating green na may stripe na white. Ayan, pag naikabit ng ganyan, dapat pag dun sa likod, pag check natin ang ilaw sa likod, dapat yan ay may ilaw na. Ayan, punta tayo sa likod. Okay, ayan, nakita nyo, umilaw na itong ating brake light. O, kahit dito sa kabila, ayan, umiilaw. So, ibig sabihin, okay yung wire natin na papunta dito sa ating brake light. Wala siyang putol, buo siya. Kaya masasabi natin na ang may problema ay yung brake switch na. Okay, nga alisin muna natin tong wire. Ngayong alam natin na ang may problema ay nasa brake switch, magpapalit na ba tayo ng brake switch agad? Wag muna. Tingnan muna natin yung brake switch. Kasi check muna natin, dahil kanina nung nagte-testing ako dito sa may brake, habang sinisilip ko yung brake switch, napansin ko na parang kakaunti yung play niya. Ito, silipin natin, ha. Ayan, tingnan nyo. Tuwing pinipress ko yung brake pedal, ayan, kung nakikita nyo tong stopper, konti lang yung nilalayo niya dito sa ating brake switch. Ayan. Oh, ayan, pagpisa ko, ayan yung ating stopper. Ayan, konti lang yung nilayo niya dyan sa ating brake switch. Tapos nakikita nyo ba itong nasa gitna, itong bibilugan ko. Ayan, yung maliit na parang rod na yan na kulay itim. Ayan, pag pinipisa natin yung brake pedal at lalayo itong ating stopper or trigger switch, lumalabas yung rod na yan. At yan yung nagtitrigger sa ating brake switch para dumalo yung kuryente na galing sa main supply papunta dun sa ating brake light. Ayan. So, nakikita ko parang ang ikli lang yung inilalabas niya. Kaya, naisipan ko baka kulang lang yung nilalabas niya. Kaya, i-adjust ko muna itong ating brake switch. Saka natin titestingin kung gagana na uli yung ating brake light sa likod. Okay. So, para ma-adjust natin itong ating brake switch, syempre, kailangan natin itong liabe. I think 13mm itong ginamit ko dito. Ayan, i-adjust natin yung luluwagan muna natin itong lock nut na to para mapihit natin yung ating brake switch.
lumuwag na. Luluwagan pa, luwagan ko pa ng konti. At pwede na nating pihitin or i-adjust itong ating brake switch. Ang pihit niya pa counterclockwise or parang nagluluwag lang din kayo. Ayan, saktuhan lang natin yung gawing adjust at baka mapasobra ay matanggal naman itong ating brake switch. Ayan, kung sa pakiramdam nyo ay na-adjust nyo na ng tama, higpitan lang ulit itong kanyang lock nut. Make sure na nahigpitan nyo mabuti dahil baka maalis itong ating brake switch. Talagang mahirap lang dukutin ng liyabe dahil talagang nakasa ilalim at nakatago itong part na to eh. Kaya talagang dadapaan nyo. Ayan, siguraduhin at i-check kung talagang nahigpitan. Okay, ayan, at nahigpitan na natin. Kaya, ito ay check natin kung nagbago ang kanyang, ayan o. Lumaki na yung kanyang clearance or yung paglabas ng kanyang rad. Hindi katulad kanina, talaga napakalit na nung clearance ng kanyang play. Ito, lumawag na. Kaya, testingin natin kung makakapag-supply na yan ng kuryente itong ating brake switch. Siyempre, gamit ang test light. Tetestingin natin yung ating green wire na may stripe na white. Kung masusupplyan na siya ng brake switch kapag inapakan natin yung brake pedal. So, dapat iilaw to pag apak natin sa brake pedal. Ayan, ipapwesto ko lang at hindi talaga mahahawakan ng isang kamay lang. Okay, ayan, dapat pag press ko sa brake pedal, iilaw itong ating test light kung okay yung pagkaka-adjust natin. Ayan, nakakita. Ayan, kitang-kita, umilaw na, nakakapag-supply na yung ating brake switch sa ating green wire na may stripe na white, yung green wire na papunta dun sa ating brake light. Ayan, sigurado na umiilaw na rin yung ating brake light sa likod niyan. Alright. Ito yung ating main supply. Ayan, meron. At dito sa, ano, testingin ulit natin ito. Green wire. Alright. Ayos. Okay, testingin natin. Tingnan natin kung gumagana yung ilaw dun sa yung brake light natin sa likod. At ayan na nga, meron na siyang ilaw. Alright, ayan, simple lang naman ang paggawa niyan mga kagrind, kaya subukan nyo na mag DIY.